Okay, magandang hapon po sa inyong lahat at ngayon ay Disyembre na ho tayo, no? Ang bilis ng panahon, no? Saglit lang kasi medyo glaring yung sa likod ko eh. Close ko muna sandali ah. Grabe no, ang bilis ng panahon guys, no? Ngayon nasa ano na tayo, buwan ng Disyembre, no? Ngayon December 1 na. At parang kailan lang na tayong lahat ay na-lockdown. At yan, sin, parang sinubok yung kakayahan natin na mag-survive. Marami hong dumaan, marami hong mga challenges. Nag-umpisa lahat to sa simpleng virus lamang at sabi na mala-lockdown tayo ng 2 weeks. At ngayon, guys, parang parang buong taon ng 2020 ay para ho tayong naka-lockdown. But again, as I always say na marami hong mga magaganda pong nangyari, marami po tayong natutunan sa mga sitwasyon na to, sa mga bagay-bagay. Natuto rin po tayong maghanda, no? Kasi dati kasi akala natin na kung ano yung meron tayo eh kung parang yun na yun eh. Parang panghabang buhay na yun, parang wala nang katapusan, no? So, ngayon guys, ito yung mga paunang live ko for the month of December, no? But before anything else, ibaba ko muna tong screen kasi I really wanted to really engage all of you, no? So, ngayon, if you are listening right now, no, and if you're tuning with us here in the YouTube, dito sa channel po natin, paki-share po siya sa mga groups po natin, no? If you are already hooked up right now, paki-share po sa mga groups natin because napakaganda po yung topic na pag-uusapan natin ngayong hapon, no? So I presume na tapos na po kayo nakapag-attend ng PKS mula doon sa Azila Properties at sana ho nakapag-attend po kayo doon. So ngayon no, magbibigay naman ako ng mga konting tips lang naman. Hindi naman to pahabaan na diskusyon at ito lang ay parang bits and pieces of information lang para madali pong ma-chew po natin to. So, if you are already tuning in with us right now, please paki-share po sa mga respective groups po natin para po ito po ay mapakinggan din po nila. At doon sa mga hindi po naka-tune in ngayon, pwede naman itong i-review later on kasi it will be stored here in our channel. So, guys, napakatindi po ang role ng isang sales agent. At ngayon po, ang termino po na gagamitin natin bila sa isang sales agent ay tatawagin po natin siya ngayon na property liaison specialist. It's because yun po yung description or role na ginagampanan natin both on the part of the buyer and at the same time, doon na rin po sa developer wherein kung saan sila kumukuha ng property. So we are both liaising on behalf of the developer and at the same time liaising on behalf of the client. So napakatindi po ang mga roles po natin but ito po ay napaka-noble po ang gawain na to. Pag ito po ay na-deliver natin ng husto, nakapag-serve po tayo ng husto doon sa nagiging kliyente natin at masaya sila. Alam nyo guys, ang reward po niyan, ang balik po niyan ay more clients po ang balik kasi niyan eh. Kasi if masaya sila, they will be happy to recommend us, no? Eh syempre, pag hindi sila satisfied doon sa pinakita natin na serbisyo, eh sila din po yun mismo ang magbabad mouth po sa atin. So yung good name po natin, yung pinaalagaan natin, no? Inaalagaan natin ng gusto kasi yun ang magbibigay sa atin ng more recommendation, more referral, which means there would be more business. Okay? So kahapon ho, nag-celebrate po tayo November 30, dalawang malalaking celebration po. Una, we're celebrating the Bonifacio Day, no? So buong Pilipinas po ay ginugunita, no, si Andres Bonifacio. At ang pangalawang malaking celebration po ay pinag-celebrate po natin ang Jesus Reigns, no? Ito yung King of Kings and the Lord of Lords ng buong sanlibutan. So kahapon din po 'yun ang celebration ng Jesus Reigns. At kaya kami dito din po
naghanda rin po kami sa celebration namin na kasi nasa bahay lang, no? Hindi po gaya ng dati. So, in-enjoy lang din namin yung worship time namin dito sa bahay. Okay? So, hindi ko na po kayo patagalin. I-up ko muna yung screen ko para makapag-start na po tayo dun sa topic na pag-uusapan natin ngayon. Pag-uusapan natin actually ngayon ay 13 essential sales tips for real estate agent, no? Or yung tawag natin ngayon ay property liaison specialist. Okay? So 13 lang naman, so mabilis lang to, saglit, at more or less itong mga bagay-bagay na to narinig na rin ninyo sa akin to eh. So hindi na rin to bago, but for those that are new actually in our business, ito lang po yung sasabihin ko. You can start listening to the videos. It's actually all stored in there. But at the same time, ito lang po yung advice ko. Never, never, never stop learning. Never, never stop attending seminars, because it is in those attendance na you are going to slowly understand what is it all about in this industry. Hanggat hindi nyo po pinangatawanan yung pag-attend ng mga seminars at saka sa mga training, one day ho, yung mind natin magsta-stagnant po yan, at eventually wala na rin po tayong matutunan na mga bago. Ever-growing ang industry na to, na dapat kailangan talaga nating matuto ng mga bago-bago, no? So, ngayon ho, share ko sa inyo. Sorry. 13 essential sales tips bilang isang real estate sales agent. But bago sa lahat, gusto ko kasing i-share no? Yung link, kasi ang iba hindi pa naka-tune in, no? So hindi rin kasi ito naka-announce, but minabuti ko nang hindi na lang para hindi po ma-divide yung attention nyo sa PKS kanina. That was actually my intention. Kasi sabi ko, anyway, mano-notify naman sila pag nakapag-subscribe na sila. They are going to receive notification. Basta click nyo lang po yung bell button. Okay? So, yan ho. Okay. Sa tingin ko, they are naka-tune in na. Marami-rami na rin naka-tune in. Okay. Sandali ha. Yan. Okay. So, sige ho. Ito po yung 13 essential sales tip natin for real estate agents. Okay, number 1. Don't just sell. When it comes to real estate in particular, our job is not just to sell. Yes, we do sell, but we don't just sell. We should facilitate and coach our client at the same time. Alam nyo, mas tayo po ang nakakaalam with regards to the project than our client does. Pero hindi rin po ibig sabihin na magiging arrogante na tayo kasi tayo yung may alam. But what we are trying to tell you, what are we trying to share to you, is that sometimes our buyers tend to ask questions not that knowledgeable sila, but because yun po yung expectations at desire nila. So, ang gagawin po natin ay turuan natin sila, i-coach natin sila para they will be able to come up with a better decision with regards to property. So, instead, ang gagawin natin, we are going to give them advices with regards to property investments. We are going to educate them with regards to the current market we have. No, most commonly kasi ito nangyayari na minsan, if I take it lang ha, as an example dito po sa Cebu, sometimes may magtatanong kasi na meron ba tayong bahay at lupa diyan sa sentro sa Cebu na nagkakahalaga ng 1 million. So marami hong nagtatanong po diyan. But however, the value right now of the property in that area is no longer at that value. It's no longer at that value. Hindi na po ganong presyo. So kailangan nating i-educate si buyer para they will have a better understanding kung ano po ang current market value
po sa lugar na yan. Hindi nila kasi alam yan eh. So we need to put in the right education for them. So we're going to provide advices, we're going to educate them kung ano na yung mga price ranges sa lugar na to. Then we keep clients focused on the goals as described in our earlier discussion. Di ba? May earlier discussion tayo sa kliyente natin. Then we just have to remain focused in there. This is actually putting the need of our clients ahead than our need. Kasi tayo kasi, syempre naman, we don't want to be hypocrite in all of these. We are in this business precisely because we wanted to make money. But we don't just work for money, because if we work for money only, then we have the tendency to just simply focus on selling. Oh. So what are we going to do here is this, no? So when I say we don't just sell, but rather give value to our client. Now we give value to our client precisely how? Number one, by sorting out the need kung ano yung talagang gusto niya. Dig up natin, magtanong tayo, ano yung mga preferences niya, at ano yung magiging financial plans niya if ever meron po tayong mai-recommend. It is not just about push ng bahay, push ng property. It's not just about that. But this is actually about soliciting the idea coming from the client kung ano talaga yung gusto niya, yung desire niya, but at the same time, kung ano yung fit para sa kanya. Di ba? Kasi we might be giving choices, properties na somehow hindi po siya match dun sa magiging gusto niya. Di ba? So, importante po yon. So, when our objective is giving value to our client, you know what? The selling part will just come later. Okay? The selling part will just come later. What is important actually is that you are able to make her feel or to make him feel that he is valuable. Na importante ho siya. How are we going to deliver the idea na ang isang tao ay importante? Number one, huwag madaliin ang transaction. Ugaliin na ito ay iplastada talaga. Na kung makuha mo na yung mga information na kakailanganin mo, what you are going to do next is you are going to provide some options for the client. And those options are probably laid out in a perfect presentation na makita niya kung ano yung mga options available para sa kanya. So always, we are here as property investor, a property investment specialist, but at the same time, we are here as, you know what, as a consultant na nagbibigay sa kanila ng advice. Kasi, in reality, we know better than them. Tayo po yung may alam dito sa industry na to. Kasi nag-a-attend tayo ng mga seminars eh. We have attended a lot of seminars already. Ibig sabihin, we have the idea kung ano na ang situation sa market ngayon. Tayo po ang nakakaalam kung ano na talaga ang real score sa negosyo na to, sa lugar na yan. Ano yung available na mga properties? Ano yung mga price range? So tayo po ang meron pong alam dyan. Okay? So don't just sell, but rather give more value to our clients. Okay? Number 2, ito na yon. Okay. Create value. So ang kanina, we give value, but this time we need to create value. So, gagawa po tayo ng value. We are going to create value. Why? When we focus on creating value, no? Pag nakatutok po tayo dyan, na mag-create po tayo ng value, trust is developed mula po sa kliyente. Kasi makikita niya at mararamdaman po niya na hindi lang po komisyon ang habol mo. Na ang pinaka-intensyon mo talaga ay tulungan siya na ma-achieve yung goal niya
with regards to property investment. Di ba? Nag-usap kayo, may katanungan, may goal po siya na gusto ko magkabahay dito, ganito, ganyan. So, focus on that, no? Focus on solving his probable need. Meron siyang need eh. Meron siyang problema na idinulog sa iyo eh. So, you focus on that. The moment that your client felt your sincerity, ay eto gusto ko ang tao na to kasi hindi niya habol yung komisyon, nandito ang kung ano yung para talaga sa akin. Because with this, it would lead to great opportunity within this industry and it will help foster some wonderful client relationship. So, yung relationship nyo, hindi lang po siya nakasalalay doon na sa bentahan lang. Eventually, this relationship will flourish that eventually you will become friends. Close friends, best of friends, kumbaga, no? So, bakit ho? Kasi trust is nandun na. Once pag na-develop yan, isa yan sa pinaka-asset po natin. Kaibigan, ang trust ho ay hindi po yan basta-basta na ibibigay. Ini-earn po natin yan. Gaya ng respect, hindi yan basta-basta maibigay. Respect is earned where it is due. Ganon din po yung trust. So, would I say na maging madali ba? Hindi rin. Would I say it would be that convenient or fast? Hindi rin po. But this is what I can guarantee. Out from the abundance of your heart, it would greatly speak or lalabas sa mga bibig mo. So, kung ako yung tatanungin mo, how are you going to have a genuine trust, sincerity, balikan niyo po yung puso mo. Ano ba talaga yung intention mo? Okay? Number 3, work hard and be honest. Okay? Now, wala hong magic dito sa pag-uusapan natin. The key in every success is just simple. You just need to work more harder. And of course, be honest because integrity yan eh. One time, may pinakita po akong video dito at there was an example given by a person na dumating siya sa gym at naabutan niya po doon si Kobe Bryant. Nang naabutan niya si Kobe Bryant na nagpa-practice ng basketball, pawis na pawis na. Ayan, pumasok siya at siya din nag-exercise, nag-practice. After a minute or so, natapos siya at umupo siya. Tinitingnan niya si Kobe Bryant. Grabe, practice pa rin. Naghintay siya, umabot ng mga 45 minutes, ayun, practice pa rin. Pero yung galaw guys ha, hindi lang yung pabanjing-banjing na galaw. Hindi ho. Ang galaw ay para pong naglalaro po ng championship. You know what? After the practice, the man asked Kobe Bryant, Kobe, ba't ganun ka mag-practice? Alam mo anong sagot? Kasi nakita kita na pumasok eh. At ayaw kong maramdaman mo at ayaw ko rin na mapakita sa iyo na nagpabanjing-banjing lang ako. In fact, gusto kong sabihin sa iyo through my action, na I can do better than you. Walang sinabi si Kobe Bryant doon, ha? Sabi lang niya that I can do better than you. In short, are you willing to go for the extra mile? Are you willing to work hard for this opportunity? Because hindi lang po kasi ito basta malalaglag ang pwede nating kitain dito eh. There has to be something coming from you that you are going to initiate and work hard for it. Sometimes you're gonna turn your nights into days. And sometimes you have to stick your eyes on whatever things that you need to read. Kasi kailangan eh. So you work hard. At ako naniniwala pa rin ako that honesty is still the best policy. Kasi pag honest po tayo, I firmly believe na ang tao ho, nararamdaman yan kung honest pa tayo o hindi. Okay. Number 2,
Don't pretend that you know all the answers. Alam mo yung kliyente natin, hindi naman kailangan bulahin yan eh. Ang mga kliyente po sa henerasyon ngayon, matalino na. In fact, ito yung gusto kong sabihin sa iyo. Bago yan nagtanong sa iyo, malamang nakapagtanong na yan ng iba pang ahente. At kung hindi man yan nagtanong ng ibang ahente, malamang nag-research na yan sa internet. So bago yan nakipag-usap sa iyo, nagbasa na yan. So ngayon, kung hindi po natin alam yung sagot, it is really okay na sabihin po natin dun sa kliyente natin na, Ma'am, Sir, babalikan po kita bukas, ma'am, kasi i-verify ko lang po talaga doon sa opisina yung further na information na tinatanong mo. At ma'am, promise po, babalikan po kita bukas sa detalye at information na para po sa iyo. Okay? Because in this industry, yung the best asset mo ay yung magiging reputation mo. At of course, pag sinabi mo na babalikan mo bukas, balikan mo talaga. Huwag nung sinabi mo babalikan pero hindi mo naman binalikan. So ano yung mangyayari? Ano yung magiging kahinatnan? Of course, ang sasabihin niya, ano ba naman to? Si Joffrin, nag-promise na babalikan niya ako. Dalawang araw nang nakalipas, wala pa rin akong information, wala pa akong feedback doon sa tinanong ko. So, when you say that you're gonna get back, you get back. So, pag nasabi mo na yan, the next thing you're going to do is you contact everything that you, or everyone that you can contact. Punta ka sa group chat natin. Nandun naman yung mga BDMs, nandun naman yung mga consultant. Minsan po sa developers group chat, nandun naman yung mga representative ng developers. So technically, there are actually people that can help us out. So that's the reason why I always say na pag nag-message po kayo, sa group chat po kayo mag-message kasi maliban na mas madali pong makita sa group chat kaysa PM, I want to deliver a message that there are so many of us that can help you. Okay? You've got to ensure your clients that they will get the answer as you have promised. Okay? Never ever lie. Pag hindi po siya parte ng package ng property na yan, huwag mong sabihin. Para ano ba na gusto mong idagdag para kukuha siya that eventually ma-shock siya only to find out na yung sinabi mo pala ay hindi part ng package. Lagot tayo dyan. Di ba? Lagot tayo dyan. Okay? So, if you are watching right now, guys, paki-share pa more. Share pa more para po marinig po tayo ng mga kasamahan natin dito sa DPPI. Okay? Para marinig nila po itong short seminar na ginagawa natin ngayon. Okay? Number 4, you offer the best option. Give them the best option that you think according to what you have talked with them, with your client, na ito yung tingin mo na the best option. Hindi yung ito yung pinupush mo kasi ito yun ay malaking incentive pero hindi naman talaga fit para doon sa buyer. Huwag ganun. Offer the best option. At ito guys paalala ko lang, make sure na yung pinost mo na project sa buyer mo, meron pong license to sell yan. Responsibilidad po natin yan na bigyan ang buyer po natin ng project na safety yung investment nila at hindi po tayo mamumblema. Okay? So, hanapin nyo po every time na mag-a-attend po kayo ng mga seminars, hanapin nyo po guys yung license to sell. Okay? Hanapin nyo po yun. So, you offer the best option. The trust we build with people by being honest generates po a long-term value than any individual sale. Isang benta lang yan. Pero pag nagawa mo ng maayos yan, pag masaya yan, pag happy yan siya, believe me, hindi lang po isang benta yan, may marami pang benta na darating sa iyo. Pero, pag hindi siya happy, medyo disappointed at frustrated siya sa transaction na ginawa nyo, maniwala kayo sa hindi. Mas mabilis pa sa 4:00 na ipagkakalat na ikaw
ay walang kwenta na property liaison specialist. Alam niyo po guys, yung negatibo ho, mas mabilis pa yun sa positibo. Kaya iwasan po natin na tayo po ay ipagkalat na tayo po ay walang silbi pagdating sa serbisyo. Gusto ko po i-champion po natin yung pagserbisyo. Galingan natin ang serbisyo. Alam mo bakit? Kasi lahat naman tayo, di ba? Ikaw, pag kumakain ka ng restaurant, gusto mo na maganda ang service ng restaurant. Ikaw, pag nagpapagawa ka ng bahay mo, ng sasakyan mo, at kahit ano, kung may ipapagawa ka, di ba? Gusto mo rin magandang serbisyo, kalidad? Bakit ngayon, pag ikaw ang nagbigay ng serbisyo, ba't hindi ka nagbigay ng di kalidad ng serbisyo? Di ba? So, kailangan ho, top of the mind po natin yan. Kalidad na serbisyo. Bayan ng GMA ba? Serbisyong totoo. Di ba? Dapat yun po yung objective natin. Yun po yung agenda natin. Friends, I want you to know, nothing beats service. If you serve them well, they will be happy. And if they are happy, they are going to recommend you. And if they are going to recommend you, then definitely you are going to enjoy more referral business. No? If they are happy, you are going to enjoy more referral business. Okay? So, service talaga. Service. So, guys, ito yon. Service from the heart talaga tayo. Service from the heart. Yun po yung pinaka-objective po natin. We are always looking forward for service on the service from the heart. Kasi guys, pag hindi po service from the heart, mararamdaman yan ng tao. Mararamdaman yan. Diba? Mararamdaman yan. So, next, number 5. Ayan. Ito po yung next. Be human. Be human. Ito yung number 5. Ano yung ibig sabihin ng be human? Ibig sabihin natin, itong transaksyon natin, hindi ito makatao. Our ultimate responsibility is to serve the client. Yun po yung ultimate responsibility natin. But let us remain focused on the objective. When we go in mind, having in our mind yung mga goals natin, at hindi yung goal ng kliyente ang isinapuso natin, unti-unti po mawawalan ng trust level or pababa ng trust level ang tao. Alam mo bakit? Kasi kung hindi mo man yan sabihin, mararamdaman niya yan. Hindi mo naman sasabihin sa kanya, kahit hindi mo sasabihin, mararamdaman po niya yan. Okay? So in short, guys, never give a slim window na mararamdaman ng tao, ng kliyente natin, na ang habol mo lang ay komisyon. Okay? Huwag po yan. Dapat serbisyo talaga. When we go in the mind of helping other people, then we are going to reach our goal as well. And in such a way, we are able to build our trust doon sa mga kliyente natin. Ang sabi pa nga ni Zig Ziglar, no? Help enough other people get what they want for you to get what you want. Di ba? So kailangan lang po nating tumulong ng marami pang tao na makuha nila kung ano yung gusto nila, and in return, makukuha din po natin kung ano yung gusto natin. You serve and success will follow. You serve and success will follow. Okay? Number 6. I-develop nyo po sa mentalidad nyo ang no excuses mentality. Kumbaga, alam ko pong may mga challenges na haharapin tayo. Alam ko po
na may mga obstacles, trials, at difficulty na haharapin nyo po dito pag kayo po ay nasa negosyo na to. I-develop nyo po yung I don't care attitude kung gaano man yan kahirap, kung gaano man ako masaktan dito sa negosyo na to, ay patuloy akong gagawa at gagawa ng paraan para mag-move forward ako sa negosyo na to. Post ng post, avail ng mga tools, mag-aral ako kung ano ang dapat kong aralin na mga training, attend ako ng mga seminar at mga PKS. Ganun po yun. No? Don't care about the challenges that is thrown to you. Solve whatever they are. Ito pa nga yung statement sa isang video pinakita ko. No? Wag daw sabihin, pag may obstacles daw tayo, wag daw sabihin sa sarili, why me? Bakit ako? Bakit akong may merong pagsubok na ganito? Wag daw ganon. But rather, instead, sabihin mo sa sarili mo, try me. Yeah? Instead, sabihin mo daw sa sarili mo, try me. Dapat ganon yung attitude natin pagkaharap yung mga pagsubok. Pagsubok! Hindi dapat sabihin pagsubok. Bakit ako pa ang binigyan mo ng ganito, pagsubok? But rather, ganito yung attitude mo. Pagsubok! Try me! Dapat ganon. Laban ka, kaibigan. Laban ka. Okay? Next one, number 7. Strive to create equity. Ayan, value yan. Strive to create equity. Being knowledgeable in this business gives you more value in facing your client. Saan ba yan mag-uumpisa yung knowledge na yan? PKS ho. Attend po kayo ng PKS. There are a lot of us actually are not really keen on attending PKS. Minsan, sangkatutak pa na message na kailangan nating ibato sa group chat para lang po manood or mag-attend ng PKS. Gusto ko po, kaibigan, na i-develop niyo po ang habit na parati pong makikinig ng PKS. Because whatever things na natutunan niyo po, whatever things na you have heard during the time na nag-seminar po kayo, I want you to know and remember this. Lahat po yan ay knowledge na magagamit mo by the time na may kausap na po kayo na kliyente and by the time na you are going to need it the most. Diba? At kung ikaw ay maraming alam, later on, pag meron pong mga magtatanong sa iyo, marami kang pwedeng isagot. At hindi ka matataranta if ever merong questions na darating sa iyo kahit ating gabi. Alam mo bakit? Kasi may alam ka, kasi nag-attend ka ng PKS. So guys, ugaliin ho na mag-attend ng PKS every 2 p.m. in the afternoon. Hindi lang ako sure kung marami bang naka-attend kanina. Pero ito yung sanang prayer ko. Attend po kayo. Huwag ninyong hayaan na dumaan ang linggo, na dumaan ang isang linggo na wala po kayong na-attend na kahit po isang project. Kasi pag wala po tayong constant na feeding sa sarili po natin, kung ano man yung mga knowledge na meron tayo dito, kaibigan, kakalawangin po yan. Ano po yung ibig sabihin yan? It will rust. Sa Bisaya pa, matayan na. And you know what will happen if matayan? Gabok na. Sa Bisaya pa. Mugabok na. So, guys, continue to sharpen your mind. And the way to do that is to keep on attending PKS. Keep on attending PKS. The more PKS you attend, the more knowledgeable you become with the industry. In short, ang kabaliktaran naman yan, pag hindi po kayo nag-a-attend, wala din po kalaman-laman yung utak natin pag meron po tayong kausap na kliyente. So anong mangyayari pag ganun ang sitwasyon? Matataranta tayo. Magtatanong tayo sa lahat ng mga group chat, magbabaka sakali na baka lang may makasagot sa mga tanong ko.
In short, you just need to do your homework. You need to do your assignment. Okay? Jof, may assignment ba tayo dito? Wala tayong assignment na magbibigay ako ng assignment tapos checkan ko. Hindi po ganon. Ikaw ang mag-create ng sarili mong assignment. Okay? Guys, kung nanonood po kayo ngayon dyan sa YouTube, mag-iwan naman kayo ng comment, please. Para makita po ng mga viewers din po natin dyan. Okay? At kung may kasama pa po tayo na hindi po naka-attend dito ngayon, paki-share lang po para po mapakinggan nila po yung pinag-usapan natin ngayon. No? Kasi napakagandang topic to eh. Napakagandang topic to. At sana ipagkalat natin to para mag-guide natin ang mga bawat isa sa atin. Number 8, be obsessed or be average. Mamili ka. Be obsessed with getting your client your product or services. Dapat go ka ng go na dapat itong kliyente na to sa akin kukuha. Dapat itong kliyente na to mapagservisyohan ko. Dapat itong kliyente na to dapat satisfied siya. Don't just settle being an average. Go for excellence. Be obsessed in providing the highest level of services para ang customer ang kliyente po satisfied, happy na happy. At kung makita ka parang papalakpak na lang. Dapat obsessed tayo doon na dapat makapagbigay ako ng pinakamagandang serbisyo. Yun po yung importante, guys. Be obsessed in solving their problems because in such a way, you are going to grow your business. The more problems you solve, the more business you have. Pag wala kang na-solve, wala ka ng negosyo. Di ba? So guys, wala pong magic dito. Plainly hard work po to. Okay? Number 9, always be willing to help. If you are willing to help people with knowledge, skills, or expertise, you will be the first in mind when they need a professional services as a referral. Diba? Your reputation is built. Ginagawa po yan sa mga things na ginagawa mo, hindi po siya sa mga sinasabi mo. Ang reputasyon po natin ay ginagawa po yan sa mga things na ginagawa mo, hindi lang po sa mga sinasabi mo. Okay? Kumbaga, pag seryoso ka sa negosyo na to, ipakita mo na seryoso ka. Pag sinabi mong gusto mong matuto, ipakita mo na gusto kang matuto. Nag-attend ka ng seminar, nag-attend ka ng training, nag-attend ka ng PKS, nanood ka sa video na to. Kung hindi mo naiintindihan, paulit-ulit mong panoorin. At kung meron ka ng downline, you have to make it sure na ang video na to ay mapakinggan niya. Hindi lang na ikaw ang nakinig, kung hindi pati po yung downline mo, ay i-make sure mo na naririnig at napapakinggan niya ang pinag-usapan natin ngayon. Kasi pag naririnig at napapakinggan niya to, ibig sabihin, kung ano yung matutunan mo, ay matutunan din niya. Okay? Passing it on ang tawag po dyan. Kung anong meron po tayo, pinapasa po natin. Meron po akong idea dito. Pinapasa ko na ngayon sa inyo. Dahil sa sobrang dami ninyo, hindi ko na po kaya kayong isa-isahin. So ang ginawa natin, nilagay natin dito sa video. Bakit? Kasi madali pong i-share. Okay? Number 10, you listen and learn. Being a good listener is a key ingredient to sales success. Ano kayang mangyari kung ikaw ay nagtitripping? Sa halip na makinig ka sa magiging komentaryo ng buyer mo, busy ka na masyado na nagchat-chat or nagtitext dyan sa posibleng kliyente mo. Baba mo muna yan. Focus ka muna dito sa kasama mo. Kasi parang nakaka-insulto yan na habang nagsasalita siya, magkasama kayo, pero dito ka nakatutok sa attention mo. Focus on the person na katripping mo. Bigyan mo siya ng undivided attention.
Kasi baka may tanong siya at hindi mo makuha ang tanong, hindi mo masagot at yun lang pala ang kailangan niya para kukuha siya sa'yo. Walay na. Di ba? At the same time, kaibigan, courtesy. Listening shows that you care. Makes it possible to understand what the prospect's true needs and wants. Di ba? Di ba? Minsan, pag may problema ka, hindi naman talaga na pumunta ka sa tao para may solusyon dun eh. Minsan pumunta ka kasi gusto mo lang na may makinig sa'yo. Kasi pag alam mong may nakinig, gagaan yung pakiramdam mo. Di ba? In a lot of cases, you just need to listen and validate what they're saying. Guys, wala akong magic dito sa mga pinag-usapan natin. This is built on trust and on the character that you and I will going to develop. Who you become in the process here in the PPI. If you just attend trainings and seminars of what we are doing here, hindi po imposible na balang araw yung negosyo mo malaki na po. Okay? Number 11, provide direct solutions to clients' challenges. Di ba may mga challenges yan? Budget, dokumento, kahit ano pa yan. The greatest barrier to success for a client is a distraction keeping them from achieving their goals. Kaya nga, may topic tayo every Saturday that talks about savings and investment kasi tinuturuan namin kayo na alam mo paano i-explain at paano mag-advise sa isang tao para makapag-invest. Di ba? One of the most challenging barriers include real estate development and processes. Kasi minsan ang tao, apprehensive kukuha ng property kasi ang nasa isip niya, ay naku, hindi ko alam paano mag-process ng pag-ibig. Ay, hindi ko alam paano mag-process sa bangko ng loan. Ang hindi alam ng iba, na ang developer ang magpa-process nun. Magsasubmit lang tayo ng mga dokumento. Showing how your service can remove the complication of the barriers is essential to closing the sale. Pag nakita ng kliyente na dahil sa serbisyo na gagawin mo, ay magiging magaan yung buhay niya at hindi na siya mamumblema dun sa pagpaprocess ng loan, aba, sa iyo ako kukuha. Alam mo bakit? Kasi ma-free ako sa burden ng pag-process. Di ba? Number 12, second to the last. Ensure constant contact and communication. Guys, hindi po ibig sabihin na nag-reserve na yan, tapos na ang trabaho natin. Ang objective natin, kaibigan, listen here. Okay. Ang objective natin ay hindi lang po mag-reserve siya at magbayad ng monthly, hindi lang po yan. Ang pinaka-objective po natin ay one day makalipat siya doon sa investment na ginawa niya. Either bahay man yan or condominium man yan, dapat ang pinaka-objective na ma-achieve natin ay makalipat siya doon sa investment na kinuha niya. At sino yung star player nito? Ikaw. Tayo. Mga property liaison specialist. Constant contact and communication and advertising your name, brand is the only way to let the consumer knows that you exist. Diba? Sometimes there's a need for us to spend money on advertising. Diba? Ano sa tingin nyo yung Property 24? Ano sa tingin nyo ninyo po yun yung Lamudi? Ganun yun, di ba? If you keep your name silent, no one will ever know. Bakit kailangan mong i-silent? Ano ka ba? Real estate agent or secret agent? Di ba?
Hindi tayo secret agent. Tayo ay property liaison specialist. So dapat alam ng tao kung ano yung mga ginagawa natin. Nag-exist po yung brand dahil po sa atin. Kasi advertising equals profit po yan. The more you advertise, the more people see you, the more they're going to buy from you. Di ba? Lastly ho, activity drives results. The more calls you make, the more clients you talk, pag marami kang nakakausap, then marami kang benta. The more networking events you go, ibig sabihin marami kang makakilala. The more follow-up you do, the better your sales result will be. Sipagan lang ho yan, guys. Then you track your activities and you will clearly see that it boils down to how much you are doing in this business that actually gives you your desired result. Activities is directly related to generating new business or drive sales. Guys, ito yung sasabihin ko. Pag wala po kayong ginawa dito, baka nakalimutan natin ba na hindi po kayo tumayan ng loto dito. Ito po ay negosyo. Na kung ano yung kayod na binigay mo dito, ganun din ang magiging balik sa'yo. Pag walang kayod, zero din po tayo. Di ba? At dito ako nagtatapos. Baba ko lang screen as magbababay po ako sa inyo. Guys, ito lang po yung gusto kong maipaabot sa inyo. Lahat ng pinag-usapan natin ngayon, wala hong magic dyan. It always point back to you. Tayo. Whatever things we are going to do to ourselves to help us equip ourselves by attending seminars and trainings, PKS. The more our knowledge grow in here, the more it manifests outside at nakikita po yan ng kliyente. Pag nakikita ni kliyente yan, he is going to place your trust, he is going to place his trust on you on buying properties. But the first step that you and I will going to do is how are we going to earn the trust? By knowledge, by being honest, by serving them well. Failure to do any one of that, we are just bound to fail. Di ba? We are just bound to fail. Last po na gusto kong ipakisuyo, right after ng seminar na to, may link naman dyan, please, pakishare para makita at marinig po ng mga kasamahan po natin. Okay? Ito po si Joffrin, guys. December na. Merry Christmas. Kita-kita po tayo sa susunod po natin na live coverage. At review niyo po to kasi napakagandang tips ang pinag-usapan natin ngayon. Thank you and God bless you all. Bye-bye!